Dito mga kabagis, adalang itipakita kada kayo nga history dito yung Baguio City nya panggip man dito TSI. So adatoyak tatta overpass dito'y City High. Kasan tayo, umuuli tayo. Sigurado para ken digi jay brats ken sis idi nga nag-member si DT BCF ken City High kata, it brings back a lot of memories dito'y. Ayan, ayan malagip yo dito'y. Oh, dito idi Baguio Colleges Foundation, now University of the Cordilleras. Tapos dito idi may summit dito idi nga tambayan mi dito entrance idi. Tapos dito mat DJ idi nakatakderi dito kat garden idi dito tata pinatakderan tati buildingen. Tapos oh malagip yo mga kabagis ko idi. Dito tayo idi smoking area tatan SM-an nya. Tapos pagitak met kada kayo DJ tambayan iti Tower 66. Di alumni iti Tower 66. Sigurado amoyo dito nga tambayan nyo. Mapantay tontonen mga kabagis ko. Memories latan di jay mabalinte nga subyanan dito. Yan, yan. Idi mga kabagis ko dati Banana Q House dito. Oh, so dito iti tambayan iti Tower. Nya, comment kayo no sino DKG member City Tower 66 dito diretso kayo mat dito mga kabagis ko dito compact dito yan. So nga adamat lang iti compact chapter mi dito Baguio City di. So amin idi nga nagramot idi nga chapters dito asideg dito BCF dito nagramot ti chapter iti City High. Angko lang sure nga magkakaruba kami dito Tower 66. Tingin dyan mo tayo nga ino tinagbuangayan na iti tower nya. Diretso tayo dapat may isang katambayan ito mga kabagis. Pag pa-share kayo lang iti kaaktiban tayo iti samang Ilocano nya. So dito idi dati tambayan ito dati brad mi dito dati opisina iti Philippine Rabbit. Ayan. O dalat tagayam ni datalat tali Philippine Rabbit. Dito DJ tambay mi di mga kabagis ngim tatta awanin panganan latta dito yen dato tinagan na dito idi share milbis adap video kyan na dito idi. Tapos dabagis idi nga kaliba kadaglalok dito nga gigan idi adati boarding na dito jing ato adap tao sige bagis tayo. Naminagto kami mat nga napatrobol dito dapat hindi nakalabang dito di asosasyon ti drivers ken na dispatchers dito idi napatrobol kami. Shout out Advisor Mars kani bagi sa upload kani Mang John. So dito nadait yung ulo nato nga ni Mang John ni Mang Boy yan. O dito mat di may sapay nga tambayan idi mga kabagis. Nabilyaran na dito iti mga kabagis. Yan. Tapos di pwede kiti simsim marunong nga tawon ka across tayo ito mga kabagis ko. At damat lang dito inuman dita iti son iti tambayan iti SI kabagis din ti BCF chapter data. Dita kami matlay di mapapan. Ada ado inuman dito mga kabagis. Tatta nagkaroon na ng polisiya ang syudad ng Baguio na maigting ng pinagbabawal ang mga inuman na malapit sa school. So dito awanin ti inuman dita nga kabagis. Tapos dito mat pakita natin na numalpas ti inuman mga kabagis ko dito di favorite ni mat kapapapanan kay ni bagat ko numalpas. Syempre pausaw ka manganga dito idi undocs dito idi mga kabagis. Tata Baden Powell Goto House na. Ayun. Oh, tapos siyempre na medyo nagkaroon ka ti asunton mga kabagis ko. At ti asideg dito nga police station. Yan, dito di compact for mga kabagis ko. Oh, shout out kan digi ta. Ti da basol da yan. Oh, dito di kwa. This station 4. Yay game da dito Lawlaw iti session Ken Gov Pack. So dito di pinakasideg nga station da iti police yan. Dito nga naka-assign ni Bagis Alan Sagon ni Gua Police. Shout out ka.
Sige lang mga kabagis ko, yung pasyar ka lang bit dito nagkapante nga chapter. Sige, nagtambayan tayo. Ayan, nakita yo. So, dahil lang video tayo for today mga kabagis ko. Agbyag.